So guys, napayos ko po yung sasakyan ko. Kasi may mga issue na yung ano. Mga minor lang naman po. Hindi naman sa makina. Alin dito na mga papalitan na yung LED cap. Alin? Ayan siya. Pag pinasukan kasi ng tubig, no? Na ano? Kaya kita mo kanina, parang ano yung malabo. Malabo eh. Kasi pinasukan ng tubig. Ayan guys, yung sasakyan ko. Kasi parang maintain mo eh. Oo, sobrang ano? Sobrang bilis kanina. Sobrang dilim, di ba kahit ka? Nakita mo, no? Madilim, no? Sabi ng mata ko, lalo lalabo na. Tapos nangyari pa, yan pa. Ano, malabo din. Yun nga po kasi yung, yung headlight po. Ano siya. Bumoys kasi may tubig po sa loob. Yung nasa kanan. So, kaya pinaayos ko. Tapos yung ano, yung salamin ko ay bumaba sa may kaliwa, sa likod, sa window. Tapos yung sa kanan, ayaw naman mag-lock ng pinto. Yun lang po talaga pag may sasakyan ng mga kotse. Maintenance po talaga. Nagastos din. Pero magamit naman po namin. Abutin pa ng taon yan bago masira. Dati may palyan. Palyan. Pinalitan na nga yung ano, yung Spark, ganun pa rin no? spark plug. Hindi nila napansin no? Pati yung ano, yung engine support. Apat yung pinalitan na. Ganun pa din. Kumakaltag-kaltag. Pero may diferensya ng pinalitan yung mga truck. Eh, syempre, luma na yan. So, yun po, guys. Dito lang po yan sa Marisol. Barangay Marisol, Angeles, Pampanga. Yan. Dito lang po ako nagpapagawa. Dito rin ako bumibili ng mga pyesa. Ha? Tignan natin. Ikaw yun doon? O, paano? Dito talaga ako nagpapaayos eh. Ito kayo talaga. Ha? Umiikot na siya. Bago na yung kapo na to. Bumababa na. Bumaba. Oo nga. Kaya na tayo pagkawin ka na? So, yan guys. Kung gusto nyo po ditong pumunta, magpagawa, ito lang po yan. Sa Wow Auto Car. Marami po dito nag-aayos. Tsaka mura lang po dito guys. So, yun po guys. Medyo magastos lang po talaga. Siyempre gagamit naman po yung kotse. Kahit saan po kami nakakapunta. Tulad nyo, pag nakakauwi ako ng Laguna, gagamit ko naman siya. Kaya mas maganda kung maayos siya. Para pag malayuan, biyahe na malayo. Ayos siya sa sakyan. Ano talaga guys? Ganun po talaga pag may kotse, may sakyan.
Kaya nga po, pinili ko na lang po yung maliit na kotse na lang. Kasi dati yung kotse, sasakyan ko po trooper. Medyo, ano rin po sa gastos. Kasi yung mga pyesa niya, malaki sasakyan kasi. So, sa kotse kasi, konti lang po yung maintenance. So, yun. So, yan guys. Durian, sir. Bati ka sa vlog ko. Sa YouTube. Konti lang sa... Shout out kay George. George Tregan. Ano bang pangalan ng ano? Store. Yes. Dito ba ako nagpapayos, guys? Yan po yung ano natin. Wedding. Vlogger. Vlog-vlogan. Kaya pala, tinanggal ko, lumabas ko lahat ng tubig dyan. Ang daming tubig. Ang dami lang mo ko sa lupa rin. Yan. Kaya nga, matay na rin yan. Ilangaw daw eh. Hindi, nag-swimming niya kanina. Nag-swimming niya. Ito, oh. Ilangaw nga. Okay, Kenny, tanong. Labasan, exit. Yan na. Uy, tamang kayo. May car ah. Wala, hindi lalabas. Mamatay rin yung swimming niya siguro. Yun po guys. Table. Tira. Kaya marami kumabasa. Mamaya kasi gagamitin ko ulit yung kotse kasi papasok ako. Umaulan pa naman po ngayon kaya kailangan talaga nakakotse. Pero okay na po pag may nakamotor lang kasi mas mabilis. May sisingit mo sa traffic. Kaya lang, kotse kasi pag maulan, mainit sobrang Wala, hindi namin interview. sa Basta drive. mga song mo. Interview. Pwede. Butas din ba to? Wala itong butas nun. No, walang butas. Smoke lang talaga yun. Yan talaga ang Smoke lens. kaya para sobrang hina ng ilaw ko. Tatakluban siya. Kaya mo na, mamatay din naman yung langaw na yan. Paano nagkalangaw dyan? Parang swimming siguro. Di ba naman siya lang nagbayar? Sige. Kaya Kapag natin pinapatuyo ko. napalitan. Ano nga tawag doon? Coal ice. Coal ba yung coal? Mission table. Ayan. Ito po pinalitan po namin guys. Kasi kumakaldag-kaldag siya eh. Ano ba? Saka ito yung sa lock ng pintuan ko sa likod. Kasi ayaw naman niya masarap. Hindi na siya naglalak. Ganun po talaga guys. So update lang po guys. See you po. Yan po yung mga gumagawa dito guys. Sina kuya. Mababait kuya. Yun, okay na siya guys. Okay na. Try mo nga ulit. Okay na, namaangat na. Baba. Akala ko dati kulang siya lang. Alam ko parang nag-ano siya. Ayos natin. Yung yung lockdown, okay na. Double check na lang. Para Try
guys. Kasi ito, ayaw mag-lock. Yan, okay na pala siya. Dati bumabalik to eh. Okay na. Hey guys. Ganyan po talaga pag napapaayos sa sasakyan. Talagang alam nyo na. Gastos. So yun guys, nitay lang natin matuyo yung epoxy nilagay dun sa ano ko headlight kasi butas siya. Ito siya guys. Yan siya guys. Kailangan matuyo muna siya. Kailangan mag-ayos na ako. Hindi naman po ito abutin ng gabi. So yun po guys. Wait lang po guys. So yun guys. Sasalpak na nila yung ano, yung headlight. Para makalis na tayo, makauwi na tayo. Minutes na po, uwi na ako. Hindi pa ako kumakain. So, update na lang po ulit. And guys, tapos na po kami. So, I need to pay na. Nag-vlog ako. Shoutout ka. Sorbo. Shoutout ka! Shoutout po sa mga kawawa natin. Punta po kayo sa shop namin. Thank you. Okay, magkano? Magkano? Nasaan na si ano? Napadaan na naman kasi ako dito. Pag napadaan ako dito, sunod-sunod yung ano ko. Ito ba yung sasakyan? Sa iba pala. Yan po, babayad na po tayo guys. Tapos uwi na po ako. Yeah. Wow. Hindi ka pala mahilig mag-ano. Mag-video, ano. Paano mo i-ano itong tindahan? Tawag ko. Pipicturan mo na lang. Sasabihan mo na ito. Ito ba yun? Promote? Promote. Kaya nga, video mo na lang.
sige. Hindi, kanina na-video ko. So yun guys, see you po later. Bye bye guys. Subscribe me guys.